Yeah. What's up mga utol? We are back again. We're back again. So ngayon, i-react natin yung ano title lang tol? Finding out we're pregnant. I-react natin yung journey ni Ate sa pagbubuntis niya mga utol. Emotional journey. Emotional journey. Pero nakita na natin to tol, no? Kita na pero nakalimutan na namin yun tol. Matagal na yun, kaya maganda to. Si Tol Win, sumiyak. Unang nakita yan to. Napaiyak ako dyan. Ito tol. Sinabi mo pa. Sige, Let's go. simulan natin mga utol. Sugod na ra. Simulan natin mga utol. In 3, 2, 1, let's go! Hi guys, hindi ko alam kung kailan ito ma-upload ng video na ito. Ate! It's 28th of May. Kita niyo ba yan? Today is my last day. So nag-take ako ng pill kasi gusto na namin mag-try after this. First pregnancy test. Kasalitin ko lang. Today is 14th of August. Ganda ng buhok ni ate, ah. And ano siya guys, one day Ayan, si ate before din, ah. ng expected ko na period. Galing pa ako work guys, kakarating lang namin nila ng bahay. Meron akong props. 2018 bang Deo? 2018 ba pala to? Dito sa baba. Dito siya parang sa gitna. And parang may basta kung saan-saan. And sabi ko kay Dan, gusto ko malaman na. Ay, yan. Ay, titibo yan. Sabi ko wala ako meron. Okay, basahin natin. Hindi ko pa nagawa. Nakikita mo talaga sa mukha ni Ate Lorna. Nag-expect talaga siya. Mabuntis na siya dyan ba na? Itsura niya. Kawawa. Oh my gosh. Okay, lipat tayo dito sa kwarto guys kasi yung air fryer maingay, nagluluto ako ng pork. Okay, kunin ko lang kasi ihian ko na siya. Dyan siguro. Excited na kayo ba? Okay, you have to sit down so they can see you. Wait, okay. Dali boy! Pulbaan na ba? Nakabahan na yun sila mga utol. Paiyak na naman! It's like 3 minutes and it's been over 3 minutes. Yakin talaga si Ate mga utol. Paiyak na naman! July, I think. Is it July? So if it's 2 lines, you're pregnant. If it's 1 line, you're not pregnant. Ready? Alright, so 22 lines? Yeah. Alright. Ready? 1, 2, 3. Ay, ay, ay. Kawawa si Ate mga utol. Kawawa silang dalawa. Di na kumotibo si Tol Win sa. Paiyak na ata. It's alright. It's alright, it's alright. All good, all good. I did. May Ate mga utol. Huwag kayo mag-skip na yan. Skip muna natin. Skip muna natin mga tol kasi nag-react tayo eh. Kalubat na yung cellphone. December 22. Guys, umihi ako dito. Gawis. Hintayin ng 3 minutes. May kulangot. Ito hindi. Ano sa akin? Sige ito. Bugas na. Mamaya, kung meron, hindi ako iinom. Alam mo yun? So, gusto na namin malaman, pero feeling ko wala. Pero we'll see. Has that 2 lines. Ready? Ready? One line. Yeah. Just one. Wala na sila nag-expect sa. For you. Hindi na sila nag-expect. What's going
Pero mahalata mo pa rin talo na nalulungkot mo na. Sinabi mo pa. Kawawa pa rin yung mukha natin. Silang dalawa. We will do this. Again and again and again. Clear blue? January na. Ready? So what are the evenings you want? Gaia. Ganyan na siya. 2018 pa ba? You know. Matagal na nila tinatry yan tol. Okay, well. Sinabi mo pa? Nope. Payat pa ni ate yan ba? I mean, Double check muna. there's nothing there. There's nothing there. Kawawa. No. Nakakawa. Double check, triple check, quadruple check. Pinipilit talaga ni ate na may ito, no? Te, kuha ka na ng ballpen, te. Nakakaiyak din kasi ano? Background music. I'm ready. Paiyak na ako mga tol. Di ba ito pumunta sila ate dito lang March 2019? Sinabi mo pa. Na? Yeah, only 2 lines. Ready? Okay, close May- your eyes. Is it may nasa? What is that? Let me, okay. Sige, close your eyes. Galing na sila dito dyan. Is it close? Alright, ready? Yeah. 1, 2, no, it's, upside down. It's, okay, ready, go. One line. 1 line again. Sorry. Nothing at all. Pangilan na yan tol? Pangatlo? Pangatlo ata tol. Oh, tol, ano masasabi mo tol? Sinabi mo pa. 5 months later. Dito na yung ano? IBF na. IBF. Tusok-tusok challenge. Explain mo siya na daw na IBF tol. Ano? Yung I-pause ha? Or explain mo. Hindi ko alam yan. Kung dyan na IBF. Many months of trying. Basta tusok yan mo ito, search nyo na lang. Search nyo na lang, IBF. Hello guys, today is the 21st of February and I'm gonna do a pregnancy test at home. Nagpunta na actually kami sa lab kanina, nagpa-blood test. Ah, bago pa yan, ano? couple hours pa sila tatawag sa akin. Kinakabahan na ako. Matagal na din kasi akong hindi nagpipiti kasi hindi na ako nagpipiti. Okay, you ready? See, it says result as fast as 1 minute. So you need a cross. Yeah. Paiyak na naman tol. Tignan mo tol. Tignan mo yung mukha tol. Cleared 1 minute when testing from the day of your missed period. Wait 3 minutes to confirm I'm not pregnant. Result. So you really like pregnant. You know, after like pregnant. Yes. Stopwatch. We should have time on that stopwatch. Is that what you got? Are you nervous? No. Are you positive? No. Yeah. Hindi ko na alam kung pang ilang BP na namin to, pero obviously, Hindi nila yung na-expect pa lang para hindi na sila masaktan masyado ba na? we're negative. So, Ganyan ang technique tol. hindi ko pa kasi siya fully na-miss. Like, on a regular cycle, Para pag di na-meet yung expectations mo, and I'm on my 29th di masyadong but I have also masakit sa damdamin. na dumating siya ng 31 Sinabi mo days. pa. So, Sinabi mo pa. kakalalang namin Tol, siya. Reds. So, inisip ko kasi hindi kasi kami nag-travel. Alam mo yun, nandito lang kami. Ikaw may ito Nag-travel kami January, pahinga yung February na alam mo yan. Kaya tol. Plus, Baka kalaro ka rin ng dumta mo. Mas umito rin yan, post nila. Sometimes parang hindi. So, hindi ko talaga naintindihan. Tol, nalungkot na swimming tol. Ba't na?
Paiyak na. Iyak na. Naiiyak na kasi lutan-lutan ako na. Hindi pala naiiyak sa nireact natin tol. Gusto na pala magduta. Giyang na giyang na. Tuloy na natin yan tol. Magka maiyak na talaga yan. Tuloy mo na tol. Tuloy mo na. Ready? Let's go. Finally, the best news. Natakalawa ka. Your arm. Okay. Nara mga look. Yes, a look. Oh my god, you have like a cricket time. Congratulations! That's good. Iyak ka na. Ay, lalim mga tol. Let's see if I get this quickly. There we go. Positive. Positive lang. Positive mga tol. Galing natin mag-react talo. Di siya makapaniwala tol, no? Sinabi mo ka. Sobrang saya yan nila tol. Good job, love. Kung napagod siya. Just take a photo. Istorya na nakatanaan na nga. No, naa sila dari mga sigana sa ati ba? May tayo mabuntes ng tag may pa niya. Diyan ba? Mga tol. Mga tol. Akala talaga nilang gusto talagang alam namin na alam nyo pero kakapunta lang nila ito sa Pinas nung December niya tol, no? Ah, Tapos na pumunta kami ng Boracay niyan. Kaya sinasabi nila palagi natin sana magbuntis na siya mga tol. Kaya pagkita niya talaga yan, sobrang saya nila. yan na nga. So, sobrang tagal na din nilang tinatry. Finally. Finally, Ariel have Give me you. sinali ko din sa dasal ko na sana Nakompleto mo yung simpang gabi doon. sinabi mo pa. Ako to, nakompleto mo rin doon. Parehas na yan. Back to the video. Let's go. Take a photo. Baby. Good job, mate. Good job. We're gonna keep it. I'm pregnant, guys. You paid on it. You paid on it. We're pregnant. You're pregnant. Ilan ba yan? I'll be more happy in 3 months' time. Ay, kay Mark. Ilit niya ito mga tol. Monkey! That's the first time ever. So we have positive result. Oh, what is that? Sobrang saya nila, tol. Kaya na tol. Boy. Gusto pa lang ng lalaki pa lang. Sinabi mo pa. Gusto rin natin ng lalaki. Pero, Pero, kahit ano. kahit ano, basta meron. Hello, we're still speaking. Yep. Oh, hi, Rachel. It's Casey calling from Macrame. How are you? Good, how are you? Good, thank you. Nakikita. Ha? Hindi maintindihan. Diyan na lang sa puso na tol. Hindi
Ganun. Mga tol. Intindihin natin yun. Ay, katawa mo. Bilis kasi magsalita nila nun, tol, no? Sinabi mo ba? Kaya pag nalito nga si Dan mga tol, pag nagsasalita yan, hinihinaan niya lang. Hindi masyadong mabilis ba? Para Para maintindihan talaga ng... Hindi kasi kami sanay ng mabilis na English mga tol. Kaya naman kahit nanonood kayo sa mga videos ni ate, pag nagsasalita si Dan, parang sobrang bilis talaga. Parang kinakain niya lang yung mga salita. Kaya pag pumunta yan si Dan dito, tapos may sasabihin, nag-adjust yan mga tol. Hindi nyo na nakikita sa mga videos kasi hindi naman kinakausap. Hindi nyo nakikita pero nag-uusap naman sila. Hindi na sila yung nag-uusap. So ituloy na natin mga tol. Baka mabash pa kami dyan. Sabi na pala, hindi namin pinag-uusap si Dan eh. let's go. Masaya na ni ate lang, no? Kaya yan. Yep, 24th of October 1990. Yeah? Thank you. Wala kami naintindihan. Kaya mahirap kasi intindihin. Nasa phone pa tapos Nina, record pa. naintindihan ko lahat, tol. Ano sinabi tol? Congratulations! For you. Sabi niya tol, for you. Kasi narinig ko, may repeat pa na. Sabi niya tol, doctor daw. Sinabi mo pa. Tagal. Ang galing. Hindi ako kaluluwa. Bigyan mo na din. Yeah, thank you so much. Have a great Bye-bye. 30th of October is my due date, and I am 4 weeks and 2 days pregnant. I have a seed, a puppy seed inside me, guys. Oh my god. Nalungkot naman yung background music nila. Dapat happy na. Future stars. Palitan natin tol. So mga tol, kaya pala namin nireactan mga tol kasi may sasabihin din kami sa inyo mga tol. Ang sasabihin namin mga tol, buntis digital market. Sobrang laki ng tiyan ni Tol Mark mga tol. Buntis ako mga tol. 2 years. So yan mga tol. Salamat sa panonood. Salamat sa panonood. Hanggang sa muli pagkikita. Kikita. Paalam!